Relax lang, Mera. You got 6 rounds, okay? Uy! Matapos ang mahigit 2 taon, ay muling magbabalik aksyon si Yumir Marshall bilang isang professional boxer. Makakalaban niya ang pambato ng Amerika na si Bernard Joseph para sa isang 8 rounds na laban. Gagawin itong ngayong linggo, undercard ng labang Manny Pacquiao at Mario Barrios sa Amerika. Undefeated si Marshall, may record na 5 panalo, 3 dito tinapos via knockout. Habang 11 panalo, 5 tinapos via knockout at may 2 talo itong si Joseph. Di din basta itong kalaban ni Marshall dahil naging US New England middleweight champion na ito. Kaya naman, talagang mapapalaban din si Marshall dito. Di dapat magkumpiyansa, lalo na't nasubukan na ni Marshall na bumagsak sa ibabaw ng lona. Sa mga di nakakaalam, muntik na din ma-upset itong si Marshall, 3 beses bumagsak sa laban. Uy! Bago ang bakbakan ngayong linggo, balikan natin ang laban ni Marshall kontra Isaiah Hart. Panoorin natin kung paano siya bumagsak at bumawi sa laban. Nangyari ito noong Abril 2022 sa Las Vegas sa Amerika. Nice! Straight hand first. Relax lang, Mera. You got 6 rounds, okay? Uy! Hey, relax lang, relax lang! Yeah, relax. Lokso lang. Kalma, kalma! Relax. Relax lang. Mer, depensa! Awas, Mer! Relax, kalma, kalma! Alerto! Taas ang guard. Depensa! Berta! Alerto, alerto! Dali lang ka targeton! Ang tiil, ang ulo, galaw ang ulo, ang tiil. Meri ako ulo! Yeah. Hey! Nice! Nice! Oh! Nice, buddy! Nice! Nice, buddy! Nice! Nice, buddy! Ay, kumpiyansa, taas ang guard. Nice! Taas ang guard, Ben, taas ang Mer, guard. taas ka ba? Come back, Rizzo. Jump, Mer, jump! Wala, ubos. Nice! Wala, ubos. Ubos, Kiel, taas ang guard. Yan! O, sige! Very good, ano lang. Likod! Ano lang, Pupe lang! Pupe lang Nice, sa timing. play, Mer, straight! Oh! Oh! Patay. Oh! Nice! Great! Wala! Mer! Alerto! Ana, latsa. Ana. Sa jabot na. Lukso sana. Pera yung sa, lukso sa. Kaya ko na! Pera ay sa tumbang. Lukso lang sa bal. Liyok, Mer, liyok! Lukso. Mer, liyok! Gawas na, gawas. Ayaw. Gawas. Gawas na. Bantay Relax lang, taas ang guard. Bantay straight ha! Straight lang na yan! Straight na namin. Jump! Ana. Jump! Maayo pa ka na! Magaling ka pa niyan! Tingog! Dula lang! Dula lang! Ana, distance lang, dula lang yan. Maayo pa ka na! Kanana! Maayo pa ka! Wala yan! Taas ang guard. Ayaw magpundo! Magaling ka pa niyan! Ulo. Galaw ulo! Galaw! Galaw ulo! Dula lang! Dula lang! Taas ang guard na. Ay, kumpiyansa! Dula lang! Dula lang! Ayaw kumpiyansa! Ayaw na tayo. Sige na. Ubus. Alerto! Alerto! Stop! Ah! Nice!
Ay! Eto pesta! Galaw ulo lang! Straight ra na yan! Straight ra na kayo! Straight ra! Straight! Ayaw! Red! I-upper! I-upper, Red! Ayaw pagpunta! I-upper, jump upper! Pagpunta! Na! Ayaw! Ay kumpensa! Red! Red! Galing ka pa niyan, Sam! Kada! Matapos ang laban ay nagkaroon pa ng 3 sunod na laban sa pro itong si Marshall. 2 dito tinapos niya via KO. Oktubre 2022, nakalaban niya si Steven Pichardo sa Carlson, California. Okay lang po ba mga ano natin mga idol? Nice! Nice! Let's go! Natin, kasi tagilid kasi dito sa akin hindi makita. Nice. Ang lumalaban po ngayon ay si champion Marshall po. Yeah! Kumpiyansa! Kumpiyansa! Depensa! Depensa! Relax! Ayusin ang depensa! Ayusin! Ayoko! Tagal ang jumper! Go! Nice one! Nice one! Let's go! Go! Saktan! Nasaktan! One more! One more! Hindi lang. Relax tayo! Nice! Jump! Jump! Gamitan jump, Mir! Gamitan jump! Nice! Nice one! Nice one! Rogi! Nag-rogi! Liyok ulo! Liyok ulo! Ayaw pagdali! Ayaw pagdali! Ayaw pagdali! Let's go! Very good! Come on! Come on! Nice! Ingat! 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 Nag-rogi! Nice! Sige! Ang ulo! Ingat ulo! Ingat ulo! Lawas! Nice one! Nice! Nice one! Nice one! Jab-jab lang! Ingat! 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 Nasaktan! Sa yan! Igos yan! Nice one! Kay jump ni numero! Kay jump! Nice! Nice! Oh! Nice! Anala! Anala! Nice one! Nice one! Up! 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 Ayaw! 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 Ayan! Nice! Babagsak yan! Hulog lang! Hulog lang! Very well! Biray! Dayo pa! Nice! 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 Tingnan! Nice one! Hawa! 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 Nice! Nice! Hulog lang! Up! Nice! Batan jump! Ayaw ang back, Mir! Nice! Buddy! Ada lang, Mir! Ada lang, Mir! Nice! Let's go, jump! Nice! Nice! Tara! Tara! Nice! Nice one! Nice one! Ala! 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 Nag-rookie!
Pebrero 2023, nakalaban niya si Ricardo Ruben Villalba sa San Antonio, Texas, America. Marcial with a good jab, and now doubling it up and then going to the body. Done. But it doesn't look like it's materially improved his conditions. He goes back to switching stances. So the Argentine... So far, Villalba led away from most of it. You can see they nearly clashed heads there. And now, Villalba kind of playing with stance very loosely, fading in. And he's down! Villalba is down already in the first round. And he stands at the 8 count. By the way, I love that left hand to the body from Marcial. Sometimes it's a straight left. A lot of times it's a sweeping left that comes real low and then up almost. Good left hand. Hurts the Argentine. Folks, I don't know. And then the right hand drops him. Villalba is down for the second time in as many rounds in this middleweight contest, and the referee has seen enough. Clinical job by this young man out of the Philippines. What a job he turned. Marso 2024, nakalaban niya ang pambato ng Thailand na si Thawed Saksinam, ginawa ang laban sa Pilipinas. Galing ng footwork.